So good evening mga ka-Gen X at mga Millennials at Gen Z na nanonood sa atin, as if naman may nanonood. So welcome to my humble abode dito sa Victoria de Manila. So first time ko pong bumalik dito after kong magstay sa Laguna kasi nga after my hotel quarantine nung pagkagaling ko sa Hong Kong, dumiretso na ako sa Laguna. So after like 2 weeks, ngayon pa lang ako nakabalik ulit dito sa condo ko sa Manila. So syempre kapag hindi natirhan na matagal ang condo, isang bahay, nagkakaroon to ng madaming bugs, as in madaming mga ipis, ganyan, nagkakaanay. So kanina mega scrub at mega linis ako sa mga cabinets, sa mga drawer. So medyo napagod ako. Kaya napakrave tuloy ako ng home-cooked food. Kaso, syempre nakakaurat din naman kasi parati kapag take out na lang ang lagi mo kinakain or delivered food. Although malapit lang naman ang Robinson's Place dito, nakakasawa pa din siya. So, hinahanap-hanap ko pa rin yung home-cooked food. So, actually, bala ko sana na pag uwi ko na lang sa weekend sa Laguna, ulit kakain ng home-cooked meal. Kaso nga, nag-crave ako kasi nga medyo napagod ang lola niya. So, ayan. Ngayon, magluluto ako. Samahan niyo ako magluto. Ay, wait muna. Kasi kanina, sakto, nang bumili ako ng water sa baba, sa 7-Eleven sa baba, nadaanan ko sila ate na nagtitinda ng mga gulay at mga pangluto. Pero actually, ang tinda talaga nila, mga fashion clothes, fashion dresses. So ngayon, dahil nga sa pandemic, tsaka siguro na-realize sila na hindi ka naman madalas bumili ng damit, hindi kasing dalas ng pagbili natin ng pagkain. Kaya talagang nag-shift na rin sila, which is a good idea actually, hindi ba? Tapos, when I check the prices, medyo maganda rin naman. Like yung kalabasa na ganito kalaki. Ayan, 25 lang. So, carry na, di ba? So, ayan. So, samahan nyo akong magluto ng ginataang sitaw at kalabasa. At gagamitan natin ng, for the gata, gagamitan natin ng Coco Manila. Shout out kay Brian Lingan, hindi ko na nahintay ang product sample mo. Ayan, bumili na ako. So, let's see how it fares. Okay? Tara! Okay guys, so I prepared na the ingredients. So meron tayong kalabasa, sitaw, tapos may garlic, so I don't mince words, I only mince garlic. Tapos ang onion. Yung onion nga pala, may tuturo akong secret sa inyo. Kapag naiiyak pa rin kayo habang chinachop ito. So, pwede nyo gamitin yung inyong face shield. So, yung face shield na yon hindi lang siya para sa COVID. Para rin hindi kayo umiyak habang hihiwa or nagagayat ng onions. Okay? So, kung nagdadalawang isip pa kayo, bumili na kayo ng face shield. Murang-mura na lang ngayon. Meron ng 30 or 20 pesos na lang. Diyan kay Manong sa baba. So, nakalimutan ko palang bumili ng luya. So, dadagdagan ko na lang ng sili. Syempre, para dun sa mga nakakilala sa akin, mahilig talaga ako sa maanghang. Kasi medyo nag-i-increase din ang metabolism yan at saka meron din high amount of vitamin C, so pampatibay din ng resistensya or ng immune system. Tapos, ang gagamitin ko ay nasahog ay itong bangus hot and spicy tomato sauce. So, as you can see, hot and spicy na naman. Ayan, ang bangus. Okay, tapos para sa... ay, meron akong turmeric since wala akong luya. Dadagdagan ko konti nito para lang may konting anghang. Konting-konti lang kasi baka naman mag-iba lasa. Just a little bit of kick instead of luya. Kasi ayoko nang bumaba ng condo kasi naka-social distancing din pati condo namin. So, pati elevator namin dito sa condo. So, magagalit si Sarah G at ang forever kasi hindi pa rin ako nakakabalik. Tapos na yung forever. So, ganun siya katagal.
So, at syempre ang gata natin, Diyos ko, Coco Mama pala, pasensya naman. Sino ba si Mia, Coco Mia? Kasi naman ang pangalan medyo malapit sa Mama Mia. Actually, yung inaanak ko pala sa Cebu ay si Mia. O, ayan. Shout out to my inaanak from Cebu City, Mia Ordonia, na medyo harsh kasi sabi niya, old na daw si Ninong. Pero, love ko pa rin siya. Char lang. Matalinong bata yan at very bibo, manang-mana sa mga ninong at ninang. Ayan. And shout out na rin to the whole Ordonia clan na nasa Cebu. Okay, so ready na ang ingredients. Konti lang naman. Ay, ang Maggi Magic sarap. Syempre, wala rin ako nakitang Knorr chicken cube. Pasensya naman sa mga friends ko from Knorr. So, gumagamit din naman ako ng Magic Sarap. I'm a dual user. So, Magic Sarap at saka cube. So, hindi naman natin may di-deny na masarap naman ang kanyang seasoning granules. So, ayan. So, yan na lang. So, walang cube eh. Ayan. So, we're now ready to cook. Okay? Okay, so let's cook. Okay. So, patuyuin lang natin yung tubig dito sa kawali. Okay, mainit na yung kawali. So, let's put the oil. Ayan, so medyo mainit na. Nanahin natin ang onion, dating gawin. May ano kasi, may water yung onion, kaya ayan, nagtalsika. So, onion muna para hindi masunog. And then, kapag medyo translucent na siya, saka mo na ilagay si garlic. Okay. So, ayan, kumalma na si onion, hindi na masyado maingay. Garlic naman. Si minced garlic. Pag medyo naging golden brown na si garlic, pwede mo nang ilagay yung susunod. At this point, yung sila. Para may kick. So, sa mga nanonood sa akin, usually alam na nila na hilig ako sa maanghang. So, ayan. Halos lahat ng dish na niluluto ko may sibuyas.
Susunod ko ilalagay yung bangus, hot and spicy. Yan. Okay, higin na natin siya. Kainin lang natin. Actually, mukha siya sardinas kasi naka-hot, naka-tomato sauce siya. Lower ko yung apoy masyado. Mataas. Ano yung amoy ng sili? Matindi. Okay. After that, we can now add in yung vegetable na matagal maluto, which is the kalabasa. Yan. In-increase the fire. Yun na, kasi nasusunog na yung mga bawang at sibuyas. Ayan. So, ngayon ko na ilalagay si Coco Mama. Yes, may Coco ka na, may Mama ka pa. Kailangan tama ang brand name kasi baka hindi na ako talaga bigyan ng product sample with brand name. So here we go. Oh, bongga. Nice. Ganda. Let's see. Yan. Yan ang may Coco Mama na gata. Lalambutin lang natin yung kalabasa. Ano siya, bubbling away. Medyo matagal lumambot ang kalabasa. So, hintayin pa natin siya. Ano guys, ang itsura niya, according to the pack, I should add 1/2 cup water. So, dinagdagan ko na yan. Kasi kanina napapansin ko na natutuyo agad. So, I added na. Tapos, tinikman ko na rin, medyo may lasa na siya from the, tawag dyan, from the bangus, hot and spicy. So, konting-konting seasoning na lang ang ilalagay ko. Tapos, hindi na ako maglalagay ng turmeric kasi okay na ang okay? So, hintayin lang natin siyang lumambot. And then, we can add in the sitaw. Gawin natin. Medyo naamoy ko na yung gata. As in, ayan. Naamoy ko na yung coconut milk. So, amoy malapot na siya. Hindi na siya yung amoy hilaw na gata. So, check ko lang kung tender na si kalabasa.
Konti na lang. Konti na lang at bibigay na siya. I can add in the sitaw na para maluto na rin siya. There you go. Tsura niya. With the sitaw. So, hintayin lang natin maluto. At eto na ang Magic Sarap moment. So, lagay na tayo. Diyan, konti lang kasi may lasa na siya. Yan. Di ko na kinamay kasi di naman ako si Judy Ann. Haluin lang. Checking the taste. Sakto na yun. Anghang, alat, manis-nanis. Let's check the tenderness of the kalabasa. Oy, naghiwalay na siya pag tinusok ko ng sandok. So, that's a good indication na malambot na siya. So, let's give it some more time para maluto si sitaw. It's about done na. So, ganun lang siya. Ganun lang kasimpleng magluto ng ginataang kalabasa with sitaw. For my non-Pinoy friends, it's actually pumpkin and string beans in coconut milk. O yan. It sounds posh, pero kalabasa lang po yan at saka sitaw na may gata. Check the taste again. Actually, masarap yung gata niya kasi nalalasahan mo yung creaminess, tapos bagay yung anghang, tapos yung well seasoned siya kasi nga meron ng lasa yung bangus hot and spicy kanina, yung tomato sauce, tapos nilagyan ko pa ng Magic Sarap. Kaya pala medyo siya medyo colored siya, medyo yellow kasi yung tomato sauce natin syempre red siya, tapos with the white coconut cream, kaya medyo naging color yellow siya. So, hindi siya tipong white na white. Pero in terms of gata, parang fresh, parang freshly squeezed coconut milk. Yes! O Brian bumawi na ako. Sana naman dumating na ang product sample. Charot! Sarap! Itsura niya guys. Actually pwede na siyang hanguin. Pwede siyang tayo. Okay. Let's have dinner. Ayan na po ang ating ginataang kalabasa with sitaw. Kain na. Ayan, so titikman na natin ngayon ang ating ginataang kalabasa with sitaw.
Okay. Nagluto na ako ng brown rice kanina. So, ito na yung kakainin ko. Okay siya kasi yung spiciness nung bangus tsaka yung nilagay kong sili nagko-complement dun sa creaminess ng Coco Mama. In fairness dun sa tindang kalabasa nila ate, maligat siya. Sarap. Tapos yung sitaw, crunchy pa siya. Yun yung gusto ko kasi sitaw. Ayoko nung malabsak na. So gusto ko yung kalabasa ko, super mushy. But my sitaw, it has to be crunchy. So, anong verdict kay Coco Mama? I think 1 to 10, 10 being the highest, I'll give it a 9.5. Yes! Pero ano siya, para talaga siyang yung yung fresh gata, freshly squeezed. Unlike dun sa ginagamit namin dun sa Hong Kong, yung Cara na brand, masyado siyang thick, parang nilagyan na siya ng thickener. Eto hindi, as in tama lang yung consistency niya. So ayun, kaya bongga siya. So you should try it. Okay. So, kain na ako. Ayan guys, sabi sa inyo, madali lang gumawa ng ginataang kalabasa and sitaw, basta may Coco Mama. So, thank you guys for watching. Hanggang sa susunod, this has been your returning Pinoy resident, Nev Malubay, always reminding you to never say never. Bye!